is Renz and welcome back to my channel. Yay! So ngayon guys, may bago naman tayong laro ngayon guys na tinatawag ay itlog with a twist, tuyok-tuyok pod. So ngayon guys, time is 7 ata guys. So it's Sunday, so happy Sunday all and God bless all. So ngayon guys, may bago tayong laro. So ang tinatawag yon, sinasabi ko na yung tinatawag na itlog challenge with a twist, tuyok-tuyok pod. So ayan guys, may itlog na dito, ayan, nakita na niyo yung itlog, ayan, tapos ayun yung mga challenger natin, nandun yung mga challenger, tapos ako yung challenger. So ayun guys, ang ating mechanics ngayon ay tatakpan ng mata ng tela, tapos may hinahawak sila na ano, maliit na stick, maliit na stick, ayan, maliit na stick na nakita nila. So ayan, gagamitin namin, tapos guys, ipapalo dito. So bago sila papalo sa itlog guys, dapat magtuyok-tuyok muna sila guys. Nung ikot-ikot, 5 ikot sila, tapos guys, pupunta sila dito, tapos hanapin yung itlog, tapos paluin yung itlog. So ayan guys, tingnan natin yung games natin ngayon guys. So abangan, see you. Una natin challenger ay si Arame. So, huy, padukuan na, magduko maguna. 3, 4, 5, go! Yan. Bunal. Bunale. So ayun ng egg guys, tapos dito siya bumalo. So next tayo, sino susunod? Sino susunod? Si Marlene, next si Marlene. Ayan, andun ang itlog, tapos andito siya. Yan, takpan ng mata. Yan, ipatuyok. Kali 5, 1, 2, 3, 4, 5, go! Bulan! Matumban! Kana, sige! Kana, lagi dulitan man. Ayo, duliti. Oh, sige, wag pa natumban. Sige. Bunali! So next tayo guys, si Junri. Yan. Junri, go. Yun na, Junri. Yan. Apil ka. Yan, next si Junri. So go. 1, 2, 3, 4, 5, go. Hapyang. Next ito na si Sarami. Yeah, next time challenger si Sarami. Sarami. Na, go. Ikot. Murag Chandrella. Sige, tuyok. 1, 2, magtumban. 4, 5. Yeah, stick. Ayo ko go. Okay, go. 1. Bunali. Bangga.
So next tayo guys kay Sheila. Yan. 2, 3, 4, 5, go! Yeah. Ala! Guys, nakita niyo yung challenger. So next natin yung final is ako. So next ako na. So tinan natin ako kung so sisikapin ko guys. And guys, umikot-ikot na siya guys. Okay, oy. Papunta na siya. Ala. Oy, oy. Sige pa, sige pa. Oy. Sige. Oh, ayan guys, malapit na pero hindi pa niya natamaan. Guys, sayang guys. Malapit na yun kanina guys pero hindi ko natamaan yung itlog. So ayan guys, walang nanalo guys sa palaro natin yung itlog challenge with a twist, ikot-ikot. So ngayon guys, maraming salamat sa pagtingin sa aming vlog ngayon at sana na-enjoy kayo sa aming ang challenge ngayon na egg. So walang nanalo guys. So maraming salamat and don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. This is Friends Junior Show. Maraming salamat. Bye bye guys. I hope na-enjoy kayo.